Good morning mga moms! Hello sa inyo! So for today's ganap, simula na po. It's Monday, no? So for sure, napakarami mga student ngayon ang magpapasokan kasi nga Monday na. So ngayon, pupunta po ako ngayon sa palengke kasi meron ako mga pahabol na putahi ngayon sa ating tinda. So, kung ano yung mga putahe at ulam natin ngayong umaga, abangan. So, nagluluto na ngayon sila Ate Ron. Pero may mga nauna na ako naluto na ulam. So, meron na tayo dito. Yan. O, di ba pata? Meron na rin tayong pakbet. And ampalaya. Lami, di ba? So, abangan nyo yung mga susunod pa nating putahe. Punta muna ako sa palengke. So, naubusan kami ng bigas. Iba din talaga kapag Monday. Nakaka-energize na pumasok sa school kasi napakaraming estudyante dito. So, punta muna akong palengke mga moms. See ya! Ayun na. Mga social kong naka-cube ice na po kami. Tapos, asin na! Pinalamigan ko kasi mainit sa biyahe. Baka maksira ang baka. Eh, di dapat nilagay mo sa ref. Diyan lang muna siya sa CR. Kasi meron na kaming oregano. Sa langaw. Pantaboy ng mga feeling butterfly. Ayan. Yung isa bukas na magkakababil-babil ako. Hindi sabihin ko sana, dapat nag-ano ka na. Dapat nagdulog na lang. Dulog, oo. Para upat. Ate, ang soft drinks natin kapag, Michelle, hindi. Para mas sulit kasi. Hindi, ganun din naman kasi ang charge. Pag naubos na ang isa, pabili na kaagad. Ganun din sa litro. Kapag nangalahatiin na, may isang case pa naman yan. Oo, order ka agad. Iwan ko na lang yung number. No? Kaila daw siya. Kaya mga kung trabaho. Sila, kung absent? Kung pa rin siya. Kaliwat naman gunawa pa kanya. Oh, diba? Mga marites po talaga yun sila dito. So, nagre-ready na rin ang ating ang ating a la carte. Kani, sa Remax, magbutang na dito ng tulo lang, tas nakatayo. Butangan sila to. Upat ba? Tas nakatayo. Sa Remax, butangan sila to sa Remax. Hindi, magtayo ka muna. Bago mag-yelo. Patayo, wag na pahiga. Kasi ba siya? Dahil mo ito nato. Ganun ba talaga yun? Kung ituan naman siya. Kung pwede naman yun, igda-igda. Ito. Hindi mo kung sunod kuhan. Tanawa kayo na. Wala naman kulang. Daan to siya sa... Reject ba, reject? Oo, nain, ana. Ano yung factory dito? So, eto na. Okay na sila. Ready na ang aming mga putahe for today's ganap. So, unahin na natin. Meron tayo ditong pininyahang manok. Diba? 35 ang servings. Tapos, meron din tayong mga pata. Oh. Sharap. We also have pakbet. So, siya talaga ng mga tagaluto ko. Meron pang ng sibuyas. Dahon ng sibuyas tsaka bell pepper ang pakbet. Ayan din, ang ating ampalaya connect. May karne siya pero gamay lang. Para malasahan lang. We also have Bicol Express. Na binabalik-balikan ng mga pictures natin. Nangka. Ayan. Gata. We also have some pansit. Canton. Baguio beans. All the way from Baguio. And our fried chicken. Diba? Yung chicken namin, 20 pesos na lang para maraming makabili. Ayan. So, punta muna ako ng farm, ha? Ano na namin bilin? May isang bilao. Lechon. Hindi sila makakatimpo ng blessing sa farm, sa hinaguan. Kaya nagbibilin daw sila. Susubukan natin mag-BH. Kapal mo. Oo. Susubukan po namin na makapagbalot-balot ng panandalian para na sa ganun po. Meron daw silang pang ulam
hindi na sila magbabawas ng ulam dito sa store. And ready na rin ang ating mga a la carte. Siya naman kasi ang ginagawa niya kapag Sunday, Sunday pala ng hapon, niluluto niya na, tinutuhog niya na. So para ready na siya by Monday. Kaya 10 o'clock po yung pasok niya. Si Sarimax, manager yan dito. Papasok anong oras niya gusto, ganyan. Nakabili na rin siya ng tube ice. Social namin ngayon, naka-tube ice kami. Ayan. Ano pa ba? Ano yung mga nababasa niyong komento dun sa video? Michelle! Ay, sa taktak daw ng kutsara. Oo, kayo naman. Ako, ipagpaumanhin nyo, no? Siyempre, hindi naman tayo perfect. But then, thank you so much. Ayan. Thank you sa concern sa inyong mga tips and sa inyong mga napapansin, no? At least nagiging aware kami. Medyo uy, ano to? Yung okay na to, may galing daw sa bibig ko. Kayo naman, nagtutubrush po ako 2 weeks ago. 2 weeks ago. Ayan, so ano pa ba? Ano pa daw ba? What else is the other concern of the madlang momshies out there na nanonood sa atin? Mag-ipron, mag-hairnet. Naka-hairnet naman na talaga sila. Yung apron, ginagawan pa natin ng paraan, no? Kasi syempre nagdadagdag po ako ng syempre nag-iipon pa tayo ng pandagdag ng puhunan natin. No? Tsaka sinusiguro naman po namin na yung aming mga niluluto ay masarap at malinis. Kasi may nag-comment pala doon sa video na yan si Ma'am Shi G. Masarap na, madumi pa. Huy, grabe naman kayo. Yung niluluto ba o ako? Ano ba doon yung tinutukoy nyo? Ang kulay. Oo. Ang kulay mo. Ang kulay ko madumi? Maitim mo kasi. Look, grabe rin siya. Sa Ate Bibi, harap-harapan po niya akong binabash. Wag lang ang pagkain madumi. Oo. Oy, tsaka masarap talaga. Aminin mo ang feedback, di ba, ng mga teachers, talagang gusto nila. Tsaka nakakatuwa po, hindi po sa siguro, ngayon 10 na po tayo ulit, no? Kasi meron pa tayong almusal, may a la carte pa tayo. So, hindi rin namin sinasapawan si a la carte. Totoo siyang gusto namin magluto ng atay balon-balon na adobo, paa adobo, kaya lang kasi may a la carte tayo. So, hindi naman natin yun pwedeng agawan ng benta siya, no? Though magkaiba naman siya ihaw at saka inadobo. So, ayan. Ano pa ba? Yung? Oo, may mga pinamarites. Ano pa ba yon? Yung mga nababasa? Ano pa ba yung mga nababasa nyo? Ikaw sa Remax. Wala kang kita kasi nga hindi ka nanonood, wala ka support. Pag tikim, dapat may ibang kutsara. Anak, iawalay sa luwag. Hindi kamayin, dito lagay. Pag titikim, ilalagay sa pulso, aamoy. Buang. Dito rin ilalagay ulam. Ganon. Ewan ko na lang talaga kung di ka pa masarapan. Charot. Nababasa po namin yan, no? And we take it seriously din. So, nag-aanong po kami, syempre nag-a-adjust pa. Wala pa nga tayo isang buwan, you know? Wala pa. Oh, wala pa nga po kami isang buwan. Yes. So ngayon, pagka 1 month natin, first monthsary natin, magbibigay po kami ng free tubig. Ayan, tubig sa mga free tubig. Tulad yan, kasama na sa expenses natin ang tube ice. So kailangan, ang soft drinks natin ngayon, yung 8 ohms, 35 na. Yung litro, 150 na. Ang OA. ang OA. Ang OA nung singilan. No? So, ayun. And iniisip pa rin namin kung ano pa ibang mga putahe. So, naka-line up din yung puchero. So, naka-line up din yung iba pa mga putahe. So, kung meron kayong suggestion na ibang mga putahe, mga moms, comment na kayo sa baba. Malay nyo kayanin ko, no? Especially dito sa Mindanao kasi iba rin yung panlasa nila, iba yung taste ng food na gusto nila. Pero, sinusubukan hanggat maaari,
everyday sinusubukan namin na meron kami mga dalawang bagong putahe na ipapatikim sa kanila yung di pa natatry, ganun. Para na sa ganun po, hindi rin pagsawaan ng mga tao yung ulam natin. Yan. Okay, Osha. Oy, punta na ako ng farm. Anong ulam na ibibilin mo? Lechon tsaka bilao. Richon sa kabila. Oh. Ikaw ba? Balat ba ako Ha? ko? Anong bilin? Balat na lechon. Balat na lechon. Yung unod. Unod? Ribs. Para sexy. Diba? Ayan, sige. Sisendan ko na lang kayo ng picture. Pang picture na lang sila. Bye mga ma'am. Thank you so much for watching. Comment down below for any more suggestion ng ulam na sa tingin nyo very affordable at kayang-kaya naming ibenta rito. Bye! God bless!